Bari ka nga. Saan mo ako dito? Ha? Saan na naman? Sa kusina. Sina? Ano man himuon ko dyan? Wala akong kasama eh. Tsaka isa pa. Oh, naglinis na ako ng katawan ko. Ang bango ko na. Tapos, kakatuon mo ako dyan sa may, kusina. E di, mamaya, babawa pa ako. Tsaka, ayoko. May aso dyan, may aso. Ayoko, may aso. Kusina. Nagpapasama ako sa kusina. Hindi naman sa labas eh. Anong aso? Ayaw ko nga. Kasi may aso nga. Ay, hindi makakaintindi sa akin. Bahala ka nga. Huwag ka talaga hahain mamaya. Bahala ka dyan. Ang buo naman yun. Wala ka nga dyan Aso. Weird. Huwag nagkakaaso dito. Ang daga siguro isnero. Aso? Bahala sa dyan. Huwag siya pakain. Ang ako aso? Aw, aw, aw. Aso ako. Weird. Weird ka dyan. Ako pa talaga ang weirdo dahil ayaw mo nga sumama sa'yo dito kasi may aso nga. Oh, kita mo? Dito ka din naman. Oh, lasan yung aso dito. Kanina ka pa nagluluto, hindi mo nakakita ang aso. Ayan oh, aso oh. Mais to. Ito, mami. Asan yung aso dyan? Yan nga. Yan oh, may aso, di ba? May aso. Bahala ko nga. Ayos ka agad. Grabe naman to. Aalis talaga ako. Awa ko sa'yo. Paaw-aw ako sa'yo eh. Naman maga. Amoy ako, aso mamaya dito. Bako pa ako. Ikaw din mamaya pag pumasok ka doon ha. Isla mo yung bayo mo. Amoy ako. Ano yun siya? Wala siya mata. Hindi niya nakita yung aso. Di ba sa kasi stop. Kasi ang gamit, kung kulin yun or kahoy yun, edi sana mo gamit aso, no? Kaya makita niya.